Maganda sa pamilya, Kuwela. I don't see how you can hate from outside of the club. Let's go. Sarap na ang laban. Go yourself! Tagalaw pala ng tao, alam ko na kung ano yun. O, sige nga. Oh. Ito, subukan mo ha. O, sige. O, galaw ha. Galaw na. O, hulaan mo ito. Ano ito? O. Jellyfish! Hindi. Sipon sa tubig! Hindi. Ano yan? Kamay. Sarapan mo lang, hindi mo hula. Ito! O, yan. Ano to? O, nagbigay ng pera. Hindi! O, nagbigay ng pagkain. Hindi! Ano yan? Di mo alam? O, ibabalik ko na lang. Ito. Ito, ano ito? Basketball! Basketball! Hindi, Softball! Hindi. Ano yan? Naglalaba ako. Mahaba yung sapayan kaya tinalunan ko lang. Merry Christmas. Pero na kayo, kabayan na naman. Bisuhin ko. Sige. Doon na, alam! Saksi mo! Mapriso ka! Agad! Sige! Bisuhin ko! Mama, thank you very much! You know that I love chicken nuggets! Tatay, kam-kam mo Christmas,
Wow! What a spectacular performance! Yun.